What is up mga tol? Hitchy boy, MOTOPOY. So it's a good day today. And napakaswerte natin, no? Napakaswerte natin. Uy! Bukod sa maswerte na, may mga magaling pa sa kalsada talaga. Pero very good. So anyway, highway. So ano ba meron ngayon? Ano nga ba meron ngayon? Wala, actually natapos na kung ano yung meron ngayon. So may mga bagay na syempre hindi naman natin talaga inaasahan, no? And wala ka nang magagawa kundi magpasalamat na lang din. So it's a good blessing. May dumating na magandang blessing, syempre. So ganda ng jersey ko, oh. Oh yeah. So yun, as you can see dito sa jersey na to, the good news is kahit na nag-uumpisa pa lang tayo, gusto nating magkaroon ng official na, alam mo yun, yung i-represent mo at alam mong nasa likuran mo sila para sumuporta, tumulong. So isa na tayo sa mga masaswerteng brand ambassador. Yes sir, brand ambassador ng POLYTRON. So maraming salamat kala Sir Kalabas Dexter, of course, Miss Marge, Sir Herbert, Sir Larry, syempre. So pupunta ako ng office. Bakit? Wala, para mag-breakfast. Charot. Hindi, kasi may mga idol tayong motovloggers na nandun din. And magiging partner or makakasama natin sila sa bagong pamilyang to. So ang traffic. Alright, so nakalagpas tayo sa traffic, no? May dalawa lang naman tayong agenda. Mag-shoot tayo ng something special, syempre bilang pasasalamat na rin sa bago nating pamilya. And yun, punta lang tayo ng office. Meanwhile, alright mga tol, nandito na tayo sa elevator ng building ng kusan nag-o-office ang POLYTRON or ang Karid. So papakita ko na sa inyo pagka andun na tayo. So tara, sakayan niyo ako. So ayun tayo. Sabi mo, si Boss Vic and Pangalubusa. So yan, nakita na natin si Boss Vic before sa Moto Central. Uso fam! Yeah. So andito na tayo sa yung mga boss ng Karid. So shoutout, andito na naman ako manggugulo. Ang init sa labas, charot. Ayun na nga mga tol. Nagulat kasi Pangalubusa. So nakita nyo yung dalawang member or bagong maging kapatid natin sa POLYTRON. Actually tatlo sila. Kasama pa namin si Sir Mel. But anyways, punta na tayo sa second agenda natin, which is mag-shoot na tayo
mag-shoot tayo ng small video, short video, para syempre pasasalamat natin sa POLYTRON. So again, maraming salamat sa Karid and sa opportunity na binigay nyo para sa amin na may experience ang napakagandang product na to. So kikitain ko na muna yung videographer ko at mag-shoot na tayo. Tara! Alright, so tapos na kami mag-shoot. Videographer ko nga pala yung kapatid ko. Grabbing takes. So yun, nga pala, quick news. Nag-change oil lang nga pala ako kagabi. Nag-change oil lang ako kagabi. And quick update lang. Ang inabot ni Click bago ay change oil is 2,193 kilometers. So ito yung odometer ko nung first na gamit ko ng POLYTRON. And ito naman yung odometer ko nung pagkatapos kong mag-change oil kagabi. So ayan, 2,100 plus, just to be safe. And yung last na upload ko is, or yung upload ko nung first na lagay ko ng POLYTRON is 2 months ago. Yan, to be exact, ayan yung date. So napakaganda ng performance ng Click ko. By the way, yung suggestion na binigay nila Boss Herbert at ni Boss Dexter is kaya nila ginawa ng 120 ml is para sa mga small cc na kagaya ko, pwede kong hatiin or pwede ko i-maximize. So yung first time na gumamit ako ng POLYTRON is 60 ml lang yung kinarga ko. But for today, ang ginawa ko is minaximize ko yung 120 ml. And mas lalong kakaiba yung pakiramdam. Mas lalong siya naging smooth. Tapos yung vibration na nararamdaman ko ngayon is parang yun ang gagaling na lang sa panggilid ko. Hindi ko alam eh. Pero siguro yung dahil hindi nalalagyan or hindi nadadaanan ng POLYTRON yung panggilid ko or yung CVT, siguro dahil doon na lang din. But overall, napakaganda. Yung footboard, wherein napakalapit sa makina, halos wala nang vibration na ako nararamdaman. Ang galing. So for me, mission success tayo for today. Kasi nagawa natin dalawang agenda natin. Ayun, number 1 again, yung mamit natin yung bagong member ng family natin sa POLYTRON, which is si Paulo Busa at si Boss Vic. Alright. So yun na nga guys, mga tol, wala na akong masabi tungkol sa product na syempre na i-represent natin as a product ambassador. I highly recommend itong product natin na POLYTRON. So before I end this video, please do like and subscribe, and don't forget to hit that notification bell. Maraming salamat sa suportang tunay. Yan Shoutout POLYTRON, grabe pag-aalaga nyo sa amin. So here's the video.